Magandang buhay mga guys! Magluluto po tayo ngayon ng adobong tamban. Yung pong para siyang galunggong. Malasa po yung isda na yan. Masarap. Sigurado marami naman tayong makakain na kanin nito. At masarap po, sauce pa lang ay ulam na. Magsimula na po tayo magluto. Ilagay na po natin ang ating isda sa ating kawali. Ilagay na rin po natin ang ating luyang dilaw. At syempre yung pong original na luya. Bawang. Syempre hindi po mawawala ang ating sibuyas dyan. At lalagyan din po natin ng paminta. Siyempre, nalagyan din po natin ng asin yan para pampalasa. Nalagyan din po natin ng siling haba, siling green. Ayan. At ang ating suka. Nalagyan din po natin ng konting tubig. Ayan. Konting magic sarap. Pan po natin para po madaling maluto. Pero sa napakabilis lang po rin niya maluto.
po natin ng soy sauce. Ayan, para po sa ating adobong isda. Ayan po mga guys, luto na ang ating adobong isda na tamban. Ayan, napakasarap po niya. Ilagay na po natin sa serving plate.
huwag po ating kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa akin mga ina-upload ng mga video. Thank you so much po!